Ba, hmm? Hello? Hmm, ang maganda dito.
Ay!
Pindas. Down na nga. Ay! Hay, hay, hay! Hello guys, welcome back to my live. Comment and palagay na lang ng inyong link para mai-pin ko. In case na may dumating na viewers natin, pwede ko kayong mai-recommenda. Ayan, medyo kakatapos ko lang kumain. At ayan yung favorite na pusa. Favorite area niya. Ayan, kakatapos ko lang kumain. Kaya medyo pwede kayong mag-comment at para may mapag-usapan tayo. Comment lang po kayo kung anong gusto nyong mapag-usapan natin. Kasi wala pa akong
Masyado kang malikot. Ah, salamat po sa patamsak. Shutdown yung aking cellphone na isa. Nag-shutdown na. Hindi na kinaya. Bumitaw na siya. Ito, ito, ito si Lupin. Si Lupin. Ang isang pusa. Ito naman si Lucky. Lucky, Lucky, Lucky. Ming! Lucky! Lucky! Lupin! Lucky! Lupin! Come on! Come! Come! Lucky! Lupin! Come on! Come on! Come on! Lupin! Come! Come! Si Lucky. Ito ang Lucky. And si Lupin. Lupin. Dito ko, dito ko, dito ko. Lupin! Lupin, Lupin. Ito naman si Lucky. Oy, baka ibang makagat mo dyan, ha?
Masain ka? Masain ka? Ano? Ha? Mhm. Hmm. Mhm. Lupin! Lucky! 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 Ibang makagat mo dyan pare. Bubuntulin ka pa. Aray! Aray ko!
Wala. Ray. Ray ko.
Wala ka dyan.
Hello guys. Bilis niyo ito.
Pagil na.